Hey, what's up? Unil Bisdak. Welcome to my channel. Now, dahil day off si Dodong, magsasalang tayo ng labahan. Labahin? Labahan? Laundry. Bumalik ako kabisdak dahil nakalimutan ko magmask. Check ko muna kung magdalawang pitaka. Ito na. Okay. Naghihintay na naman sa isang napakabagal na elevator. So, habang naghihintay tayo, Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Ganito ng buhay OFW kabayan. Mga kabistak, pag day off mo, magsalang ka ng labahan, mamalengke ka, magluto ka, mamalansya pa. Kaya napakahirap maging isang OFW. Ito mga kabayan. Alis na. Elevator. Check. Kabayan. Isda. Nakabili na ako ng isda. Papakita ko lang sa inyo. Ito yung tinatawag na barakuda. So, para sa akin kasi, mga kabisdak, paksiw ang pinakamadaling lutuin. So, i-assemble na natin yung isda. Patis ang ginagamit ko. Suka. Apple cider.
maging ka. Kunting tubig. Salang na natin. Dito mamaya ilagay natin yung ampalaya at saka talong. Yun lang po. Ganun lang kadali ang ginagawa ko lagi dito. Paksiw. A few moments later. Paksiw. Kung luto na mga kabistak. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. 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 Luto na ang aking paksiw. At dito nagtatapos ang aking vlog. See you for my next vlog. Kita kits.